Good afternoon mga kachoy. Welcome ulit sa YouTube channel mga kachoy. So dito tayo mga kachoy sa sa Monasterio de Tarlac. Ikot ko kayo mamaya mga kachoy doon sa taas sa may malaking rebulto. Sa taas niyan mga kachoy, ito yung taas niya. Yun doon sa may simbahan. Ito masipag nating mga mga maintenance ng Eco Park. Paghahanda na ba yan bossing sa sa Malaraw Miyong Dancel yon, mga masipag nating mga maintenance ng Eco Park. Yung makapader to Eric Obispo. Shoutout daw sa mga Eco Boys dito, mga maintenance dito. Ganda. Kayo rin yung doon, nag-maintenance doon sa taas? Kayo din? Doon pa kasi mga simbahan doon eh. Doon sa taas. Subukan natin mga makakakit pa doon. Yun o. I love Eco Park. Ganda mga kachoy! Ginagawa mo. Wow! Para mawala daw yung problema, galon yun, mga stress. Ganda dito mga kachoy. Yay! Ginagawa mo. Baliw ka yata eh. Nangingitlog ka dyan? Nag-enjoy na naman yung mga kapatid ko mga tay. Saluhin mo ko. Bahala ka sa buhay mo. Ayan oh. Ang ganda na. Ako rin. Dalawa tayo. Ika muna para dalawa tayo. Ang ganda ng dito mga tay. Ay naku, nag-enjoy ang mga girl na maganda. Ganda ni simbahan mga tay, yung mismong simbahan. Ako pa. Baka makapunta tayo doon mga tay. May pa naman. Galas 3 pa naman. So kailangan di magabihan dito mga tay kasi ang hirap. Palusong baka mamaya maplat ang gulong. Yun, rough road pa. Buti nga kanina mga tay umulan ng lang, saglit lang. Kung nagkataon ako, nagputik ako, delikado. Ang daming kambing. May usa pala dito. So dito lang ito mga tay sa sa paanan ng monasteryo. Kanina galing tayo sa kantin nila Eden. Shoutout nga pala kay Eden Karindergia sa may paanan ng monasteryo. Hindi na sumama si Bayaw mga tay. Medyo sumasakit na raw yung tuhod. Oh no! Medyo may akyatin din kasi adda pa adda nga rod kano ti parking dyan mo apo. Di ngato na. Ti ngato tim simba na. Shoutout nga pala mga katoy sa shoutout sa mga Eco Boys maintenance. Sa mga masisipag nating katoy dito. Thank you. Punta na kayo mga katoy doon sa may mismong simbahan. Ito nga pala yung papuntang beauty ko. Ay, may tent area pala doon. So may mga na pala dito. Decoration na para sa Holy Week. Yun, tara. Mag-alas 3 na ata. Alas 3:30 na ata makakaabutan tayo ng gabi. Tara. Ang bilis na magpatakbo nun. Lubak lang ate, kailangan ingat lang. May mga paakyat dito. So, ingat mga katoy, ingat lang. Mga katoy, dito na kami sa Monasterio de Tarlac. Yes. Yan ang simbahan dito mga katoy. Monasterio de Tarlac. Ate, ikot kayo dito mga ate, konti lang siguro. Kasi palubat na yung cellphone ko mga ate. Di tayo sa tribulto muna ni San Jose. Mga ate laki. Ganda dito mga ate kita yung buong Tarlac. Yun. Pampanga rin pala, kita rin.
Kaya pasyalan talaga rito mga toy. Yan yung simbahan. Yan. Medyo nakakapagod lang mga toy, pero dito parang nawala yung pagod. Yan mga kasi yung laki oh. Yan na-revolto na yung San Jose. Yun. Yan laki. Nakadipa siya. Yan mga tayo. Dami na mamasyal ngayon. Mainit lang. Nasa tuktok na kasi kami mga tayo. Ayan o. Hello po. Sana si... Yay! Hello! Ginagawa Sa atin nito mga tayo. Kapatid ko. Ganda rito. Saan tayo? Doon pa tayo pababa? Yay! Grabe. Anong bundok kaya yan dyan? Ang laki o ang taas to? Doon pa tayo, pababa na yun. Doon. Oo. Doon na sa kabila na. Pag ganun na. Likod. Doon tayo. Tara na, dito tayo. Tama tayo. Daming mga namasyal. Yun, akyat tayo makati sa Revolto ni San Jose. Yan siya makati. Hindi naman tayo. Sana buong ano, Tarlac. Oh. Tanggalin yung face mask mo. Doon kami nanggaling mga tayo. Doon sa may kabila, sa may Kapas. Hindi ikot na pag ano. Ganda ng ano ito mga tayo. Ayan. Hello po. Subukan natin pumunta doon sa loob mga tayo. Pasalamat naman lang tayo. Salamat tayo mga tayo. Nakapunta tayo dito. Yun, hanggang dito na lang mga katoy. Tara na mga katoy, salamat. Alis na kayo mga katoy. Mahirap kasi magabihan dito mga katoy kasi ano eh, paliko-liko, mataas masyado. Bye po, sana si... Yun, tara na mga katoy. Nakapagpasalamat tayo kahit pa paano. Maraming salamat at nakapunta kami dito. Natin kaya pa? Sige, kaya pa? Kaya pa? Ba't yung dalawa? Ayaw na. Pagod na daw. Oh no! Pagod yung dalawa mga katoy.